bayan siya bayan ako sa balay karon niya tambay lang ko ba niya naghimo lang ako video gud kay wala gibuhat karon. So naa ako'y kaning Crane M2. So kaning Crane M2 man siya pang RX100 mga gagmayng camera G1 G7X kanang ang A6400 A6500 basta gamayng lens okay kini siya pero una ko magamit kayo kaysa mukan ko sa plate ang kani mo original plate niya ni. So nakakuha ko kani sa small rig. Nakanindot rin sa small rig kay Arca clamp siya. Arca clamp. So nani mga pros ang Arca clamp na cons. So muna siyang one. Kanindo ha tanawa. Pareho ra gyud kay sila gi-machine na gyud siya same. Nakanindot lang gyud anin niya kay I'll show you first kung kanang sa original nga kanang clamp. Example kani camera. For example. Okay, so example mo ni siya ang camera. Yan mo ni siya ang clamp. So ibutang nimo sa i-mount nimo ang camera, lugay kayo mo. Butang pa kani nga rito uban pa nimo mo pang screw. So pila na ka minutes nya ang kaning camera ha ablihan man nimong ilalom dire. So lisod kay pag-ablis baterya. So, ano ka nya muna na siya. So pwede na nimo itaod sa Crane M. Muna na siyang ipaslak diha. Paslak. Tara. So paslak na siya diha. So pwede na nimo magamit ang camera diri sa Crane M. Nakapait ani niya is kung di ka mo kung like for example, di sa ko mag-shoot ako sa nagtango ng camera kay mag handheld ko nga shoot. Gamit mo sa camera, butang mo sa kanang murag flat nga surface na siya murag naman kaning screw. So kaning screw butang mo sa screw diha. Wala. Di siya barog. Di siya barog yun. Sama mo yung gayo. So murag mutong makuganahi. Although nindot siya kay matangtang rin mo anytime. Bati kay kaniman siya, naamo ni siya. So, ang nakanindot sa bag-o is tango sa nila ko ha. Ang nakanindot sa bag-o kay kani siya mo ni siyang bag-o. Kini siya kuan kanang na ako'y Arca clamp, Arca ni siya ug pwede sa siya Manfrotto sample na MB kanang Segway. Kani siya kay Peak Design siya na nani sa small rig. Pwede nimo gamiton diri sa Manfrotto. Tao di siya Manfrotto. Pwede siyang Manfrotto. Indot kayo. So, kani siya Arca sa ni siya. Nya. Kung kaniyang plate sa katong plate sa small rig, pwede rin mo i-slide. Dira, ya. Pag-slide nimo, taod na siya. Yaw. Butang nimo sa crane. Pareha kipag style sa una, nakanindot niya kasi tangtang nimo, butang nimo diha, flat surface. Wala man siya something sa ilalom. So, ibutang mo sa flat surface. Flat na gid siya. Barog lagi siya ginana. Problema. Nindot kay siya. So, muna ako naganahan na niya. Pwede pa gini butangan og something sa ilalom. Na siya mga lungag. Pwede mo butangag cold shoe or unsa pa mga accessories sa ilalom. Kung gusto ka na. So, muning ganahan ako niya. And it's really good. It works. It's pretty sturdy. It's really good. Ang material niya really good. Small rig quality. Awesome. So, ako ni siyang gina-recommend. Though, I'm not sponsored or wala ko bayri nila, wala ko tagaig. Inani, ako nagipalit, pre-order, sale pag yun. Pero wala ko nag-sponsor nila and wala ko nabayri. Nag-ingon ako kay ganahan ko na niya. Also, Segway ni siya. Nainani ang small rig. Kinupya nila sa Peak Design. Kani siya mura siya base plate ba. Ang nakanitan niya is pwede nimo gamiton sa crane, pwede nimo gamiton sa Manfrotto, pwede pa nimo gamiton nga rin kanilhang sa Peak Design yung murag clamp na si mga China ni pero butang nimo diyan clip mo sa yung bag dara diha. So nindot kini siya, di ba? So, kung palit ka sa small rig, mahal-mahal ni siya, ambot pila presyo. Kung kalimot ko basta murag mahal. Kung palit ka sa small rig, murag mas barato, pero medyo naagya siya presyo, pero wala siya. So again, palapin sa mga stuff. Again, kung nang may Crane M2, suggest ko kuha mo ani sa small rig kaysa ani. Pwede ka po ni siya, okay ka po ni siya. Yeah, pero mas ganahan ko ani. And then, ay option siya nga rin kung katong phone may butang, scroll lang mo phone diha. So, it's recommended. Get it. Okay. Ayos. Sige, para tuway. Wala kayo energy karon good. Ganahan lang ko mo post og video pro ko energy. Mura niyang lighting, but isa ka nagkakasyado mo, tigong tanawan. Pero okay ra. Vibes ra. Yeah.